Kasabay ng paglaban sa pandemya ng COVID-19, puspusan din ng Iriga City Health Office sa paglaban sa ibang sakit. Sabi ng CHO, palagi nilang ipinaaalala sa mga magulang sa pamamagitan ng mga barangay health workers na hindi dapat isinasantabi ang ibinibigay ng Department of Health ng mga bakuna tulad ng polio vaccine at measles rubella o MR vaccine. Ang tigdas po, nakukuha po natin yan. Kung ang isang lugar po ay yung crowded po, maraming tao, lalong-lalo na po kung nagkaroon tayo ng kalamidad. Siyempre magkakaroon tayo ng evacuation center, mga congested po ang kandyan tao. Yung virus, yun po ay nakukuha sa mga kontaminadong pagkain at tubig. Ang polio ay isang sakit na cause ng poliovirus. Ito ay pwede magdulot ng permanenteng pagkaparalisado ng isang bata. Measles at rubella ay parehas sila dudulot sa isang bata na pagkakaroon ng pamumula or pagkakate-kate or yung tinatawag natin na rashes. Kaya nang isagawa ang malawakang supplemental immunization activity na bahagi ng DOH Ligtas Bakuna Program noong nakaraang mga linggo, maraming bata ang nabakunahan nila sa tulong na rin ng mga tamang impormasyong nakarating sa mga magulang. Pero ngayon sa SIA natin, sa supplemental immunization activity, tayo yung mas lalong nilalapit natin yung ating pagbabakuna sa mga bata para dun sa mga nahihirapan, hindi sila makapunta sa health center dahil takot, tayo mismo yung lumalapit sa kanila. Mga batang edad 9 na buwan hanggang 5 taong gulang ang tinurukan ng MR vaccine, habang 0 to 5 years old ang pinataka ng polio vaccine. On time na natapos ng CHO ang immunization activity at masaya sila dahil sa kabila ng maigpit na health protocol ngayong may pandemya, nakapagtala sila ng 100.91% na vaccination rate para sa measles rubella at 99.5% naman sa bakuna sa polio. Kaya sa ngayon, walang kaso ng polio at tigdas sa lungsod.